pagbubukas pa lamang ng buwan ng Marso, inilatag na ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang kanilang mga programa para sa selebrasyon ng Women's Month. At sa pagpapatuloy nito, isang serye ng forum ukol sa civil registration ang ikinakasa sa iba't ibang barangay. Ngayong Biyernes, March 10, tinungo ng mga tauhan ng City Civil Registry Office ang mga miyembro ng Women's Organization at Barangay Health Workers ng Barangay Santa Lucia. Napaka-importante ng forum sa mga kababaihan Kasi una, sabi ko, sila actually ang mga nanganganak. Una, pangalawa, sila rin nagtatrabaho sa mga bilang BHW. Gusto lang namin magpatulong sa kanila para yung mga hindi pa nakarehistro o yung mga kapapanganak lang dapat kaagad marehistro. Yung awareness nga ang inaano namin sa kanila para matulungan kami, magtulong-tulong kami para sa total registration sa buong city. Hinihikayat ng City Government ang mga Fernandina at Fernandino na magparehistro ng birth certificate, marriage certificate, death certificate, at certificate of no marriage o SENOMAR. Okay, ang civil registration o yung pagtatalang civil ay napaka-importante. Ito ay isang continuous recording of civil status of every person, simula sa pagkasilang hanggang sa kamatayan. Actually, sa office, ang nire-record namin ay mga kapanganakan, kasal, at kamatayan. Ayon kay Rimando Umali, ang pinuno ng Civil Registry Office ng syudad, nagagamit ang mga inire-rehistrong datos para sa mga programa at plano ng gobyerno. Nagagamit yan sa planning, sa yung mga statistics, kung ilan ang sinisilang, kung ilan ang babae, kung ilan ang lalaki, kung ilan ang namamatay. Ako nga, gumagawa ko ng analysis monthly. Halimbawa sa certificate of death, kung ilan ang namamatay, kung ilan ang babae, kung ilan ang lalaki, kung ilan ang mga Fernandino, kung ilan sa mga Fernandinong iyan, kung ilan ang babae, kung ilan ang mga lalaki, para magamit ng Chief Executive yung mga data. Para kay Lorena Digia, ang presidente ng Barangay Health Workers ng Santa Lucia, mahalaga ang pagpaparehistro ng mga dokumento, partikular na ng birth certificate, upang mai-record ang pagkakakilanlan ng isang individual. Ang alam ko po kasi, pag hindi po tayo nakaregistered, hindi daw po tayo tao. Kaya pinaka-importante yung kumuha ka ng birth certificate at kailangan lahat ng mga documents, kailangan meron ka para pag kinakailangan natin, gagamitin na natin yon, at least may ipapakita tayo. Yun po. Malaki naman ang pasasalamat ng mga kababaihan sa mga aktibidad na ginagawa ng pamahalaang panlungsod ngayong Women's Month. At marami kaming nalalaman. Maraming silang programang ginagawa. Tapos paano yung karapatan ng isang kababaihan. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News. Atin to.